Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May ito iya ka pa makatadam ko mga bangsa ko ay mala nagyang kaya ginawa ko. Mangorip no Allah. So kipapantagan tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala sa iku mga sugaan niyan, nagus iku mga inisa pariyan. Na uway dong kakatawan tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala na makalimuon na masaling gagawin, mala ikapadi, mala iranon. Sa iku ori paniyan na kanabaaya mapmamaanaw to, naubatan o ptitila ka pa sa mga inisu iyan rakita no. Nagubatan o iptitila ka pa sa mga inisaparian rakita no. Di ilahin yung man su Adam alaihi salam. Su Adam alaihi salam na miyakang galabak sa satiman akadustaan na kaya sababan sa kaya pakaliw niya sang kutwa surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Ini sa paron Allah subhanahu wa ta'ala ubabsum ubabpagubay sa giyong kutwa kayo ugaid na sabab sa manusia su Adam am yalipat sa kanyan miya ribat sa kanyan na miya karanisang kutwa kayo inunta na miya kakansang kutwa o nga ang kutwa kayo na kaya sababan sa kaya pakalim niyang ko surga wallah na kaya pakapagintaw niya sa kay adunya subhanallah sa kamaw tumambuso iblis asa sa timan adu sa amiyang galabkyan as kanya sudan yan kapangunutan ni ko suganon wallah subhanahu wa ta'ala hay iblis na sujudin ka su Adam na dan yan sujudi su Adam kaya miya tamparon nagyong kuta maratabat yan kibriyan na kaya sababan mambuto sa kaya pakaliw niyan ko surga wallah kaya awat yan kulim wallah inunta na katatapis kanyan ko naraka wallah subhanahu wa ta'ala sa alangan amawri sa satiman adu sa amiyang galabakiran o gaid na ayat yang parkiran Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kuta kauntulian niya kapag hintaw su Adam alaihi salam sang kai adunia na saka mau tumambu su iblis na miya kawatang kulimu Allah subhanahu wa ta'ala ayabudin ambida nagyang kai adua na su Adam alaihi salam na sa iku kabubaloy niya na mapaparati ang Allah subhanahu wa ta'ala na ina ko makapagintaw sang kaiyadong niya na guguro ako niyang pangko Allah subhanahu wa ta'ala agyan ko ta kapamang niyan sarila ko Allah subhanahu wa ta'ala guguro ako niya nagyang ko ta kaya pakasuguk yan sa dusa kaya sugukan niyan ko isa sa paron Allah subhanahu wa ta'ala oriyan yan na piyakatawbat sa kanyan Allah subhanahu wa ta'ala nagina ni sayaning kapagariakan sumambos su iblis nasatiman adusa o gaid nakagiayam yatan paron nagyang kutwa kibar na gumaratabat na danyan din pamang ni arilak wallah danyan din tawbatak wallah subhanahu wa ta'ala na miyatan turun mambu ang kuta murka wallah subhanahu wa ta'ala nagugyan kuta kakadtatapayan ko naraka jahannam sa kapagariakan a muslim ay mala pagusyatan ko nagyang kaya ginawa ko na din kapagilaya agyan kutwa kay to o galabag amapandusan ka din kapagilaya din kapag ilay itig ka nagianamay ito ay adusa di ay ilayang ka ng kutwa kala umipendun siya nakaas ka niyan sa Allah subhanahu wa ta'ala na amay ka ba kakaribat amay ka ba kakalipat pagariakan amay ka ba kakadusa pagariakan na sayanin ka su Adam alaihi salam as iko kaya pakasugok yan sa kadustaan na mitawbat sa kanyan na piyamang ninyan arilak wallah nagyuro kyang wallah subhanahu wa ta'ala kaang kamambu karila iwallah na bang kasaya ni su iblis abas iko kya ribat ka o bas iko kya lipat ka o bas iko kya pakandusa nga si iko Allah subhanahu wa ta'ala na ayam yatambar ka nagyang kuta kibar ayam yatampar ka nagyang kuta din kakapamang ni sarilak wallah subhanahu wa ta'ala kaamay kaginan imatindig ka na doon kanyan manusia adi ka makapumang ni sarila ko Allah subhanahu wa ta'ala kaya matatampar ka nagyang kuta kibar ay matatampar ka nagyang kutwa maratabat ay matatampar ka nagyang kutwa baya ag ginawa nakasayanan ka su iblis mapad ka su iblis apad ka sang kaidunya na sampurna yan sa alungan amawri sa pumangin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala at tatapan tanong niya sa giyang kuto aparatiya pumangin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala at tatapan tanong niya ko simba nagwilidas tanong niyan pagi kagudian raktanong agyang kuto mga kadustaan milagid sumayto ang kamala wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.